Bagsak ang stock market at palitan ng piso kontra dolyar. Yan ang pahabol sa atin bago matapos ang linggo ito. Ayong linggo, pumalo sa 59 pesos kada dolyar ang palitan. Ito na ang pinakabagsak na halaga ng piso sa Marcos Jr. administration. Bukod dyan, <laughs> bumagsak din ang stock market sa 89.93 points o 1.38%. Isa na nito sa mga pinakabagsak sa kasaysayan ng Philippine stock market bagay na nakababahala dahil makaka ito ng malaki sa pag-atras ng mga investors sa bansa. Ayon sa ekonomistang si Dr. Michael Batu, malaki ang kinalaman dito ng political climate sa Pilipinas. Kabila na dyan ang tensyon sa mga pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea. I, I think uh, yung political situation dyan sa Pilipinas, uh, at nyo pa yung geopolitical risk you know, because of our relationship with China, I think it's finally it's taking its toll uh, and it's manifesting na sa state ng, uh, ng uh, po, uh, financial markets sa ating bansa. Gagalaw naman daw ang Banko Sentral para agapan ang epekto nito sa ekonomiya. Mm, gagalaw. Pero kay Dr. Batu, asahan na mas tataas pa ang inflation. Correct. At mahalalo ang presyo ng mga bilihin at lalala ang krisis sa bansa. Uh, ayaw nila na ng 60 pesos sa kada US dollar ang ang palitan no so ibig sabihin lumalabas po yung dollars kaya nangyayari nagii-intervene ang bangko sentral so ang ibig sabihin to attorney kapag ka lumalakas ang dolyar nagmumurang piso nagmamahal po yung mga inaangkat natin ano of course lalo, lalo na po pagkain at produktong petrolyo. Lalo ang Na, naging ganito ang ekonomiya ng Pilipinas mm -hmm. sa panahon ni Pangulong mm. -hmm. Bongbong Marcos Jr. Muna, na unang bumagsak ang balita ng piso kontra dolyar noong 2022. Nagbabala naman si Dr. Batu na posibleng ikabagsak ng Marcos administration ang mga nangyayari ngayon sa ekonomiya dahil lalong pagkaguto ito dulot nito sa mga Pilipino. Exactly. Itong uh, ganitong nangyayari na sumasadsad ang exchange rate, sumasadsad ang, uh, ang stock exchange, may uh, merong inflation, diba, no, kakaroon ng kahirapan, kagutuman, ito po yung mga necessary conditions sa ano, norma para sa, up, to, sa societal upheaval. Kung baga nakakaroon ng... Uh, ng uh, disgusto discontento ang mga tao. No? Sa adin niya, posible sa PT ng pamahalaan ang nangyari sa mga lider noong Asian Financial Crisis sa uli mga yugto ng 1990s. Yan ay kung walang matidong solusyon ang economic team ng gobyerno at sasanda lamang sa mga tinawag ni Dr. Batu na textbook economics. Mga economic forecast na malayo sa tunay na nangyari sa ground. Kung hindi nila ito talaga pagtutuunan ng pansin, MJ, ano? Uh, Dalawang beses nangyari 'yan noon, pero alam naman natin pag nagtuloy-tuloy pa ito, ay eh malamang this government would have the same fate as uh, what happened with uh, uh, with Indonesia in 1998 mm -hmm. para sa Jose sa Pilipinas kung mangyari. Mm. Marcos Jr. bangag. Nasaan na ang mga investor mo? Ha? Na puro lang salita ang mga investor mo. Wala naman. Sino pang gustong mag-invest? sa ganitong sobrang bagsak ng piso. Hmm? Akala mo papasok ang mga investor sa ganitang, ganitong sitwasyon ng Pilipinas? Walang bubu ng mga investor. Ha? Nabagsak na bagsak yung ano. Ha? <clears throat> sobrang mahal ng mga bilihin, mas mamahal pa talaga ito dahil sa nangyayari ngayon. Grabe ka, Marcos Jr. Nakakahiya. Ha? Ah? Nakakahiya. Mabuti pa talagang mag-resign ka na peacefully para wala ng gulo. Dahil talagang wala kang ginagawa. Kundi, ha? Ah, kahirapan ng mga Pilipino. Ha? Ah? Kahirapan ng mga Pilipino ang ginagawa mo. Wala kang maayos na ginagawa sa bansa. Aaminin mo na lang Marcos Jr. bangag na talagang hindi mo alam magpapatakbo bilang isang presidente. Huwag ka nang magmamagaling pa dahil kitang-kita sa lahat ng mga aksyon mo talagang hindi mo kaya dahil nga sabi pa nga ni Hariruki patambling-tambling ang desisyon ng otak mo. Yan ang epekto ng pulburon. Ah, sabi pa ni Bin Ranky, ngayon nagsasabi kang yes, bukas nagsasabi ka ng no. Meaning to say, hindi stable yang otak mo. Ah, yung decision making mo sa otak mo, wasak na. Kaya mag ka na lang para hindi pa ha lalaki ang gulo at least may save mo yung dignidad mo na bangag ha ang daming issue sa pagkapresidente mo Marcos Jr. Ayaw mong dinidinay mo yung sigaw ng taong bayan na magpa-drug test ka in public. Honest drug test, hair follicle drug test ang kailangan namin. Pero, dini-deny mo. Tawan-tawanan mo lang. Ha? Ah? Ito, padagdag ng padagdag na ang bagsak ng stock market ng Pilipinas. Kaya pala, malaki ang ano ko ng pera ko. Oh. <laughs> Dahil ang piso sobrang mura na. Ah, lumala tumataas yung dollar. Ah, ano pang papatunayan mo, Marcus Jr.? Wala ka nang dapat papatunayan pa. Resign ka na lang. Dahil ang taong bayan na wala nang tiwala sa iyo. We lost our trust. Wala na kaming tiwala, wala na kaming hindi na kami maniniwala dahil puro kasi ngalingan ang mga speech mo. Ang mga speech mo according to Tatay Digong, Siyempre, makapagsalita ka ng English dahil yun naman ang nag-aaral ka sa Amerika. Pero doesn't mean na matalino ka. Isa kang bubo. Veo, veo ka. Sabi pa ni Maharlika, magkaparehas lang kayo ni Gadoon. Magaling magsalita pero otak lusaw. Isa kang bubo, Marcos Jr. Okay? Magaling ka lang magsalita dahil scripted. Binabasa mo. Memorize mo. Napatunayan na yan ni Maharlika. Noong ini-interview ka ni Maharlika, ayaw mo magpa-interview noong election time. Ha? Kapag walang script. Hindi mo na mawawala sa isip ng taong bayan ang pagkabangag mo. Kaya sana tanggapin mo at patunayan mo. Magpa-drug test ka pag negative, pag okay, pasalamat ka, pag positive, layas sa malakanyang mga hinayupa kayo. Dahil kagabi lang, gigil na gigil si Harry Rocky sa 90 billion na pill health na nililipat sa malakanyang Bakit? Pinasok na ba ni Lisa butod sa tiyan niya yung pera na yan? Ha? Tapos ang sasabihin ninyo, puro walang budget, walang budget ang PhilHealth. Ito, pabagsak ang start, stock market ng Pilipinas. Siguradong tataas pa ang inflation. Tataas na naman ang mga bilihin dito. Mas tataas ng tataas. Paano mo mapatunayan yan? Paano mo mabigyan ng maayos na pangkabuhayan ang mga Pilipino? Pag ganito ang sitwasyon ng Pilipinas, pabagsak ng pabagsak. Hindi lang stock market. Lahat ah huh? Yung ginagamit nyo lang, nan naniniwala ka sa bulong ni Tambaluslos, gagamit kayo ng ayuda strategy para makuha nyo ang mga tao? Akala nyo ba'y tulog-tulogan pa ang mga tao? Gising na ang mga taong bayan. Kaya ito lang ang sasabihin ko sa inyo, mga taong bayan, mga Pilipino. Wag na wag na po kayong magpauto sa Marcos at Romaldis na administration na ito. Yung pabigay-bigay nila ng ayuda sa inyo, kunin nyo po, tanggapin nyo yan dahil pira natin yan. Pira ng mga taxpayer yan. Kunin nyo yung pera na yan, pero wag na wag na kayong magpapabudol, wag na wag na kayong magpapaloko sa manlulokong gobyernong isto. Ginagamit lang kayo sa ayuda para sa sarili nilang kapakanan, para sikat si tambaloslos dahil may balak si Tambaluslos na tatakbo pagka presidente o tatakbo pagka senador. Yan ang mga bulong-bulungan. Kaya wag na wag na kayong magpapaluko dahil ginagamit lang ni Tambaluslos ang nakaw na pira ng Pilipinas. Akala niya pira niya, yung binibigay ng mga ayuda sa inyo, pira natin yan mga taxpayer. Kapal ng mukha nitong yupak na tambaluslos ginagamit niya para sa pansarili niyang politika. Ah, pira natin 'yan, hindi pira niya 'yan. Kaya wag na wag na kayong magpapaluko, wag na wag na kayong magpapabudol pa ulit. No more Marcos, never and no more. End of the history na ng Marcos at Romaldes at sino pa yung mga angkan nang dilawan, na mga pinsan-pinsan ni Lisa Butod. Sabi pa nga ni Maharlika, ulit-ulitin ko yung sinasabi ni Maharlika, si Lisa Satanas ay isang kawatan, mandurubu, sindikato, smuggler, yan ang nagpapabagsak sa pangkabuhayan nating lahat. Dahil sa dikta at dahil sa kabangagan ng asawa niyang si Kuting. Kaya si Lisa Marcos ang nagpapatakbo sa Pilipinas. Sabi pa nga ni Maharlika, susubuan na lang daw ng pulburon si Kuting. Araw-araw, lasingin ni Butod para si Butod ang nagpapatakbo sa Pilipinas. Wala siyang kaalam-alam. Or may alam siya dahil may basbas -bas daw yan. Ngayon, mm. tingnan nyo yung mga ginagawa sa atin na pangbababoy, pangbabastos. Katulad yung pagpapadala niya ng ilang batalyon doon sa Davao. Tapos biglaan na lang tinanggal yung mga police uh, official sa Davao na wala namang problema without asking, confronting the mayor ng Davao na si Basti Duterte. Bigla-bigla na lang tinanggal, nire-relieve. Tapos, pinapalitan ng, ewan, taga saan yung mga pinapalit na mga batalyon ng galing kay mafia. Hmm. So, ano yan? Hindi ba yan pangbabastos, mga taong bayan? Hindi ba yan pagbabalahura? Ha? Walang respito sa batas. Nilabag nila ang batas ah huh? So, ano yung ibig sabihin yan? Marsyalo. Na hindi naman nag ng Marsyalo. Yan ang nga sinasabi, secret Marsyalo. Authoritarian yung ginagawa ni Marcos Jr. na ganun. Dahil hindi naman yan gagalaw kung walang bas-bas ni Bangag. Kaya mga taong bayan, asahan nyo na po na itong Pilipinas, pagulong-gulong na sa loob ng putikan. Kaya wala na kayong maaasahan na a, maaayos pa yung pangkabuhayan ninyo. Kundi ang gagawin na lang natin, isang desisyon, magkaisa tayong lahat. Lalabas ng kalsada, hihilain ang kuting kung ayaw niyang mag-resign. Huh? Wala na po, pabunta na po tayo sa kumunoy ang Pilipinas. Yung paggastos niya ng bilyon-bilyon niyang gastos sa pagbibiyahi-biyahi ng hinayupak na Marcos Jr. na yan. Nasaan na yung mga investor? Ni isa wala kang makikita. Ha? Puro lang puro lang salita ang sinasabi niya o na oh ganito nag-pledges. Nasaan na yung mga pledges-pledges mo Marcos Jr. sa ibang bansa? nagsasayang ka lang ng pira ng Pilipinas, pira ng mga taxpayer, ginagastos mo sa iyong pag biyahi mo nakupal ka, bilyonis yung gastos mo, ha? Tapos ni isang mga pledges, wala namang natutuloy na taga-ibang bansa. Na sana, sino bang mag-invest sa ganitong sitwasyon ng Pilipinas? Pagdating sa airport, grabe ang problema. Airport pa lang, grabe ng mandurugas, mandurubo. Ha? Aircon, wasak, rosa, sira. Toilet. Ang mga siya nagbabaha ng dumi. Sinong gusto mag ng Pilipinas kung ganito ang track record ng Pilipinas? Napakabasura. Tapos sa yan pa, ipapasok pa tayo sa gulo, sa gira ngayon. Alam nyo lang mga taong bayan, sa ka ang katotohanan, yung mga bansa na dati tulad ng Vietnam, Thailand, nasa baba yan ang Pilipinas. Ah, mas mataas tayo noon, mas sikat ang Pilipinas. Yung Vietnam, Cambodia, dahil sa pakipag-alyansa nila sa China, tingnan nyo sila ngayon, tayo na ang bagsak ngayon. Sila ngayon tumataas. Dahil ang China, hindi nyo kaya ang China. Ang China ay ang daming mga negosyo. Sana na pwede nating pwedeng makabigay at lalabo ang Pilipinas. Pero anong ginagawa ni Kuting? Ha? Huh? Inaaway ang China. Kumakampi sa Amerika. Ngayon, Amerika, ano, Marcos Jr., anong naitulong ng Amerika? Kundi yan, bulungan ka na makipaggera. Saksakan ng mga mga launcher ang Pilipinas. Nakatulong ba yan sa ekonomiya natin? Nakabigay ng pagkain ba yan? Nakakatulong ba yan sa pagbaba ng presyo ng mga bilihin ng araw-araw na kinakain ng mga taong bayan? Pero kung nandoon ka pa, nakipagkampihan sa China, maayos sana ang takbo ng pangkabuhayan ng mga Pilipino. Tingnan mo, ang Vietnam, Cambodia, o ano pa yung mga Asian country na bagsak noon, tayo ang nasa taas ngayon, tayo ang naiiwan, tayo ang bagsak dahil sa kay bangag. Dahil nga sa walang kaalaman, bubo na presidente, nadala sa bulong-bulong, walang alam. Yan, kahit nga lang yung, tingnan nyo lang yung, ano, sinasabi niya na <clears throat> walang nagawa daw si PRRD noong nakaraang, ano, yung Yolanda doon sa takluban. Tingnan mo, no, masabi mo ba yan? Kung matino ang otak mo, sana nag-research ka. Marcos Jr., sana inaano mo muna, nire-research mo muna kung anong naitulong, anong nagawa ng mga Duterte noong panahon ng Yolanda, noong bagyo doon sa takluban, bago ka magsalita. Dahil nga, hindi ka marunong mag-research bulung bulong ka, nakikinig ka sa mga bulong ng mga hinayupak na mga sip-sip himod puwit sa iyo. Tapos papriskon ka, lumalabas agad sa bunganga mo. O ano ngayon? Hindi ka ba nahihiya? Mismo ang mga taong bayan sa takluban ang nagsasabi na malaking tulong ni PRRD ng binibigay ng lupa at saka bahay? Ano? Hindi ka ba nahihiya? Magpapriskon ka pa ba sa speech-speech mo na wala nating wasdan? Sa nakaraan na administration noon sa Yolanda sa Takloban, kapal ng mukha mo. Marcus Jr., BBM, ano kang hinayupaka? Sobrang kapal ng mukha mo. Walang hiya ka talaga. Namamaga na yung mukha mo. sa kasusuyok mo ng polboron. Kaya resign bangag. Ha? We don't need a president like this. Inutil. You are weak and inutil we don't want a president like this no nuts, no nothing just listen to all the mga bulong-bulong hindi marunong mag-research tapos magpa-prescone agad masasabi ng gano'n sa publiko kapal ng mukha mo akala mo mauuto mo pa yung mga taong bayan alam na ng taong bayan kung anong pagkatao mo Marcos Jr lumayas kayo dyan lahat ng angkan mo at saka yung mga PSG tingnan mo yung mga PSG na nagbibigay ng sulat kay Maharlika, ilang PSG na? Ha? Na nagre-retiro na lang daw sila ng maaga dahil hindi na nila makayanan ang pagmaltrato ni Lisa sa Malakanyang. Binobullyawan, maano ma ma ba 'yan? Maganda ba 'yan? Ikaw, butod Lisa, wala kang mandato. Sana mabait ang pakikitungo mo sa mga PSG. Ha? Nagserbisyo ang mga PSG para sa safety ninyo nang hinayupa kayo. Tapos ganyan ang pag ang pagtrato mo sa mga PSG, kapal ng mukha mo. Kung ako ang PSG, bulya-bulyawan mo, babarilin kitang hinayupa ka. Ha? Langya ka, wala kang respeto. Hindi ka naman talaga ka respeto, respeto. Tingnan mo nga lang yung mukha mo, wala ka nang magkaparehas na kayo ng demonyo ka na Lisa ka. Ha? Walang niya ka kapal ng mukha mo. Yung nagpatiwakal, sabi pa ni Maharlika, ah, pagkatapos mong binulyawan dahil nakaidlip, pagod siguro yung PSG, tapos nakaidlip, binulyawan mo, tapos umuwi sa lugar nila, nagpatiwakal, nagpakamatay, sabi ni Maharlika yan. Tapos kahapon, pasabog na naman ni Maharlika, galing sa mga PSG na nagre na lang daw ng ma maaga. Ayaw na daw nilang magserbisyo dahil sobrang pang-abuso mo dyan sa Malacanang overwork pa nga daw sila. Ha? Dahil sa kaparti-parti mo, dyan sa Malacanang, kapal ng mukha mo, talagang ini-enjoy mong pagkaalta-alta mo dahil nga basura ka daw noon, sabi ni Maharlika. Ikaw ang aranitang basura noon. Kaya ngayon, inaabuso mo talagang ginagamit mo ang lahat na para titingnan ng taong alta ka. Kahit ano pang pa-social climber mo, Lisa Marcos. Demonyo pa rin yung pagtingin ng tao sa iyo dahil sa ugali mo. Magkaparyasan ng mukha mo na pa ka, ulagiya ka. Ganyan ang pagtrato mo sa mga PSG. Kapal ng mukha mo, serbisyo ang tao ng mga PSG ng maayos sa inyo. Sigaw-sigawan mo lang. Nawawalaan ng, ng dignidad ang PSG ng ganun. Minamaliit mo lang sila, ulagiya kang kupal ka, animal ka butod ka. Lumayas kayo dyan bago pa kayo hihilain ng Pilipino. Pagagalitin nyo pa. Dagdagan nyo pang pagalitin ang taong bayan. Para talagang hindi-hindi nyo na makontrol. Darating ang panahon. Tadaabo, itataboy kayo. Kung saan, kung ano man yung nangyayari sa ama mo Marcos Jr., darating yan. Sasapitin mo yan. Tingnan lang natin.